Gusto ko pong talakayin sa hapong ito ang isang pangyayari ano po doon sa Palestine na kung saan ay marami po sa ating mga kababayang mga Muslim, lalong-lalo na po sa mga inosenteng mga kabataan, mga sanggol ano po, ang naging biktima ng pagpatay, sabihin na nating genocide na ginagawa ngayon ng mga Israeli no po, doon po sa Gaza. At gusto ko pong hingin din o aapila sa aking mga kababayan o sa aking mga kapatid na mga Muslim na ipagdasal po natin ang ating mga kababayan mga mahal na mga kapatid na mga Muslim na kung saan ay naging biktima ng manslaughter na ito na ginagawa ng mga Hudyo, ng mga Israelita, mga Israeli ano po, dyan po sa Palestine, sa Gaza. Mahigit ilang araw na ba, 4 na araw ba o 5 araw na, napatuloy pa rin ang air strike at bombing ano po ng Israel sa mga Muslim. At ang masakit nito, abay ang pinupuntirya na ay yung mga civilian. Hindi na po ito yung mga kalaban mismo ng mga, naintindihan natin na merong away sa pagitan ng Israel at ng mga Palestinian na yung Hamas ano po. Ngunit hindi naman po tama na ipupuntiryahin mo yaong mga sibilyan, lalong-lalo na yung mga yung mga inosente mga tao. Yun po ang hindi maganda doon. Well, sa bagay nga po, hindi na rin po katakataka maging sa aking sarili ano po. Hindi po ako nagtataka kung bakit ginagawa ng mga Hudyo, kung bakit ginagawa ng mga Israeli na papatayin itong mga inosenteng mga Arab, Palestinian Arab, para sa akin hindi po ito katakataka sapagkat talaga namang ang mga Israeli no po, ay mga mamamatay tao. Ito po, direktang sasabihin ko po na talagang itong mga taong ito ay mga mamamatay tao. Mamamatay tao. In fact, eh kung mismo yung mga propetang dumating sa kanila ay papatayin nila, yung mismong mga propetang ipinadala ng dakilang tagapaglikha sa kanilang bayan para ituwid sila sa kanilang pagkakamali, pinapatay nga nila ito. How much more pa kaya yung mga tao na hindi propeta? Sinabi po ng Allah sa chapter 2, ang talata po ay 61, ganito ang sabi niya. Sabi niya, ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَانُوا يَكْفُرُونَ بِأَيَاتِ اللَّهِ وَيَقَتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ, sabi niya. Ang pinapatungkulan po dito ay ang mga Hudyo. Sabi niya, sabi ng Allah, ito'y sa dahilang sila ay nagtatakwil sa aya ng Allah at pumapatay sa kanya o sa kanyang mga tagapagbalita o propeta nang walang katwiran. Kaya po hindi nakapagtataka na itong mga Hudyong ito sa Israel ay pati yung mga inosenteng tao ay papatay nila. Pati yung mga bata, mga sanggol ay papatay nila. Hindi na po nakapagtataka. Dahil bakit? Kahit nga yung mga propeta ng Diyos na ipinadala sa kanilang bayan upang ituwid sila ay papatayin nila, eh how much more pa kaya yung hindi mga propeta? Kaya madali sa kanila yun, no? Kahit hindi kanya kalaban, no? Maaari kanyang patayin. Propeta nga nila, pinapatay nila eh. Sa Quran yun, sinabi ng Allah. O baka sabihin nyo, dahil sa Quran lamang ito, at hindi ito sinabi ng Biblia. Maging sa Biblia po, pinapatunayan na mamamatay tao ang mga Hudyo eh. Ano po ang talata? Lucas 13, ang talata po ay 34, ganito ang pagkakasabi sa Biblia. O Jerusalem! O Jerusalem! Yan, sa Israel po yan.
na pumapatay sa mga propeta at bumabato sa mga isinugo sa kanya. Kita niyo? Maging ang Biblia nagbibigay patutuon na talagang ito sila yung mga mamamatay tao eh, mga kapatid. Mga makasalanang tao itong mga Israelita. Mga mamamatay tao, makasalanang tao. Hindi po ako nagsabi niyan, ha? Hindi po ako ang nagsabi niyan. Biblia po ang nagsabi niyan. Biblia po ang nagpapatunay na itong mga Hudyong ito, mga mamamatay tao yan. Itong mga Israelita, mamamatay tao yan. Kaya nga sa kanila, para sa kanila, no? Patuloy nilang ginagawa ang pambubomba sa Palestine, kahit na inosinteng tao, kahit na bata, sibilyan, papatay nila dahil nga nakasanayan nila ang pagpatay. Mamamatay tao talaga. Biblia mismo nagsabi. Ito po, sa Isaiah, Kapitulo 1, simulan ko po sa 2 hanggang sa 4, ganito ang pagkasabi ng kanilang Biblia tungkol sa mga mamamatay taong ito, sa mga makasalanang Israelita. Sabi dito, dinggin mo, o langit, at pakinggan mo, o lupa, sapagkat sinalita ng Panginoon, ako'y nag-alaga at nagpalaki ng mga bata, at sila'y nangaghimagsik laban sa akin. 3, nakikilala ng baka ang kanyang Panginoon at ng asno ang pasabsaba ng kanyang Panginoon. Ngunit ang Israel ay hindi nakakakilala. Ang bayan ko ay hindi gumugunita. 4. Bansang salarin. Yung Israel daw po ayon sa Biblia. Bansang kriminal. Bansang makasalanan, bansang salarin, bayang nagpapasan ng kasamaan. Ang Israel daw, sabi sa Biblia, bayang nagpapasanan ng kasamaan, lahi ng mga manggagawa ng kasamaan, mga anak na nagsisigawan ng kalikuan. Pinabayaan nila ang Panginoon. Hinamak nila ang banal ng Israel. Sila'y nangagpalayo na nagsiurong. Kaya hindi po katakataka kung bakit itong bayang Israel ay patuloy, walang habas ang pambobomba, pagpatay nila sa mga inusunto yung mga tao, dahil bakit maging ang Biblia nila ay nagbigay patutuo na talagang ang mga taong ito ay mamamatay tao. Mga makasalanan, masasamang tao, kaya hindi po katakataka na kahit ang mga inosenteng mga tao, mga kabataan, maging ang mga sanggol, ay papatay nila dahil mga mamamatay tao, ang mga Hudyong ito, ang bayan ng Israel, ang Biblia mismo ang nagsabi. Yan po ang sinasabi ng Biblia, hindi po yan galing sa akin. Masakit po ang katotohanan, ngunit yan po ang katotohanan. Alam natin ang kasaysayan kung paanong dumating ang mga Hudyo sa lugar na yan. Alam natin kung paano nila inagaw ang lupa na hindi sa kanila. Sa tulong ng dalawang superpower na ito, bigla na lamang sumulpot sa Palestine at inagaw ang lupa na hindi sa kanila. Pagkatapos, papatayin ang mga taong nakatira doon. Maging bata ka man, maging inosente ka man, kalaban ka man o hindi kalaban, papatayin ka nila. Bakit? Dahil nga yan ang nakasanayan nila. Nasa Biblia nila yan. Nasa kasaysayan nila yan. Nasa tala ng kanilang kasaysayan ang kanilang pagiging mamamatay tao. Yun. Ganon ang mga Hudyo. Kaya hindi po katakataka na aalisin sa kanila ang kaligtasan. Maging si Kristo nagsabi noon, walang kaligtasan ng mga Hudyo. Bakit? Dahil sa katigasan ng kanilang puso,
dahil sa kanilang kasamaan. Ito po, aalisin sa kanila ang kaharian. Aalisin sa kanila ang kaligtasan. Walang kaligtasan eh. Biblia mismo ang nagsabi. Saan natin mabasa yan? Mateo 21, ang talata ay 43. Ganito po ang pagkakasabi. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, aalisin sa inyo ang kaharian ng Diyos at ibibigay sa isang bansang nagkakabunga. Matigas kasi ang ulo ng mga tao ito eh. Matigas ang puso ng mga Hudyong ito. Kaya kung ano, kahit anong gagawin mong pakiusap sa kanila, gagawin at gagawin nila ang mga bagay na gusto nila dahil ang mga taong ito ay matitigas ang puso, ang mga Israelita, ang mga Hudyo. Ano pong patunay? Ito, Marcos 10:5, ganito ang sinasabi. Datapwat sinabi sa kanila ni Jesus, si Jesus pa nagsabi sa kanila. Ano ang sabi ni Jesus? Dahil sa katigasan ng inyong mga puso, ay inilagda niya ang utos na ito. Matitigas ang puso nito. Kahit anong gagawin nung pakiusap sa mga tao ito, itigil na ang pambobomba, patuloy pa rin sila sa kanilang ginagawang pambobomba. Patuloy nilang pinapatay yung mga inosente mga tao, kahit hindi nila kalaban, ano po, mga bata, sanggol, pinagpapatay nila dahil sila ay talaga namang walang puso. Matigas ang puso. In case the world did not know of this, I will read this. Sa English, babasahin ko po. Hindi na po nakapagtataka. Dahil talaga namang mga mamamatay tao, mga makasalanan ang mga Israelita. Ganito po ang pagkakasabi sa English nung talatang binasa ko po. Sa Isaiah 2, simulan ko po sa, o Isaiah 1, simulan ko po sa 2 hanggang sa 4, ganito po ang pagkakasabi. Hear, O heavens, and give ear, O earth, for the Lord has spoken. I have nourished and brought up children, and they have rebelled against me. 3. The ox knows its owner, and the donkey its master's crib. But Israel does not know. My people do not consider. 4. Alas, O sinful nation, Biblia nagsabi, sinful nation, makasalanang bansa ang Israel, sabi niya. People laden with iniquity, brood of evildoers, children who are corruptors, they have forsaken the Lord, they have provoked to anger the Holy One of Israel, they have turned away backward. Mga backward people talaga ito, mga Hudyo. Itong mga Israel, mga Israelita. Backward people. That is why, hindi po katakataka na patuloy silang gagawa ng mga bagay na maging sa kanilang aklat ay bawal gawin. Dahil nga sa kanilang pagiging mga makasalanan. No? Kahit anong gagawin nating pakiusap sa kanila, panawagan sa kanila na itigil ang kanilang pagpatay sa mga inosenteng mga tao, no? Hindi pa rin. Patuloy pa rin ginagawa. Nagpapalakpakan pa rin sila. Yung kanilang mga constituents, kapag kalilipad yung mga rockets, mga missiles papunta sa Gaza, tinitingnan ng mga constituents na parabagang nanonood lang ng fireworks display, at kapag ito itatama sa lupa, sa sabog, nagpapalakpakan pa sila. Na para bagang tuwang-tuwa sila na pinapatay ng kanilang mga kasundaluhan yung mga tao. Ngayon, granting po na magkaaway sila. No? Eh doon kayo mag-away sa lugar na kung saan walang madadamay ng mga inosenteng tao. Oh. Pumunta kayo, doon kayo sa isang lugar na kung saan hindi madadamay ang mga inosenteng tao.
ang lapad-lapad ng disyerto dyan sa Arabian Peninsula eh. Eh bakit doon pa kayo magpapalipad ng racket ninyo doon sa mga sa lugar ng mga maraming sibilyan? O kayo naman sa Hamas, hindi pumunta kayo doon sa disyerto para doon kayo puntirahin ang mga kalaban ninyo and vice versa. O di po ba? Nakakaalsa ng point itong mga nangyayari sa panahon natin ngayon eh. Ano po? Hindi naman po dahil kinakampihan natin dahil mga Muslim ang Palestine, ang kinakampihan po natin dito yung mga inosenteng nadadamay po. No? E granting kung mangyari din po yan sa mga inosenteng mga Israelita, halimbawa, ay hindi po maganda yun. No? Kung sino po yung kalaban ninyo, doon po kayo bumanat at huwag po doon sa mga inosenteng mga tao. Palusot na lang po yung sinasabing doon daw nagtatago yung mga kalaban sa mga sibilyan. Eh kaya pala tinitira ninyo ang mga sibilyan dahil doon nagtatago ang mga kalaban. Eh, hindi po tama na rason yun. Na kaya mo titirahin yung community, di bali nang madamay ang mga sibilyan dahil doon nagtatago ang kalaban mo. Hindi po tama yun. Hindi po tama na rason na titirahin mo ang isang community, no, dahil doon nagtatago ang mga kalaban mo. E madadamay doon pati yung mga inosente, mga kabataan. Sa bagay, hindi nga po talaga nakapagtataka dahil simulat sa Paul, ang mga taong ito ay mga mamamatay tao. Hindi po ako nagsabi niyan. Ang Biblia po ang nagsabi niyan. Kaya po aming nirequest yung ating mga kapatid na mga Muslim na idalangin po, save the Muslims in Palestine. Iyan po ang ating dasal sa dakilang tagapaglikha. Maraming salamat po, no? Mga kapatid, magpaalam.